Hello mga higala! So for today's video, mag-unboxing tayo ng ice and berry. Kaya guys, ang hirap niyang buksan kasi naka-staple siya. Ang dami pa, mga 4 siguro na staple nila ganyan. Kaya nahirapan akong buksan siya. Masyado talaga akong pinahirapan nito. Kaya, yan, nahihirapan na at nagkalisod-lisod na ang all. Kaya na nga at binukaka ko na nga laang siya. At ang tigas-tigas. Ito na nga siya. Ayan. Flavor niya. Ito yun guys ay isang cake. Pistachio cake na may gatas. Ang sarap niya guys. Charan! Yan na yan siya. Pistachio cake with milk. Tikiman time! Yummy, yummy!